Hello guys! Welcome to my channel. For today's vlog, kasama ko ngayon si Mama at gagawa kami ng ah, pancake na gawa sa darak mais. Usually, ang darak mais is ginagawa siyang suman. Eh, At ngayon, dahil sa wala kaming dahon ng saging, naisip namin ni Mama na gawin na lang namin siyang pancake style. Yes. At ito na po ang ating mga ingredients. Kakailanganin po natin ng mixing bowl, ah, 2 cup, 2 ah, tablespoon. milk powder, sugar, at ang ating darak mais, at small can ng evaporated milk. Ito na po. Tayo na po yung mag-start. Sige ma. Okay, start na natin. Haluin na natin. Sama-sama na natin sila. Ito, lagay na natin ng darak mais. Darak mais. 2 cups po ng darak mais po. Tapos, 2 tablespoon ng powder milk. Tapos, ang 2 kutsarang sugar. Halo ng halo para Mix po natin ng mix mabuti. ng mabuti. Kahit ano pong sugar pwede po. White, mapa white, or brown. Yes, pwede po. Yan, mix lang po. Mix lang po natin ng mabuti. At pagkatapos po ay ang ating Evaporated milk. milk. Oops. Sige. Halo lang ng halo. Halo. Masarap siya. Yan. Ewan ko lang. Try natin yan. Experiment eh. Experiment. Mix lang po natin ng mabuti. So, sa tingin ko, kailangan natin siyang dagdagan ng konting tubig. Tubig. Okay. Wala tayong tubig. At dahil po na wala po kaming tubig kanina is eto po at maglalagay po kami ni Mama ng tubig para po ma-mix po natin. Magsama-sama po ang ating mga ingredients. Okay. Sige ma. Experiment nga. Kaya kailangan na. Hindi natin alam kung ano talagang mangyayari. Kaya, tignan po natin kung anong mangyayari maya-maya. Kung ito ba'y okay. Kaya nga po, ang tawag namin experiment, talagang nangangapa kami talaga. Hindi namin alam. Okay, pero parang Dagdagan pa po kulang natin. Baka maglasang tubig na lang ito, ha? I-check po naman natin sana. tingnan po natin ang consistency po ng ating mixture kung tama na po sa lapot ang ating ang Pwede nang maging ang handcake. ating mixture kung parang yung style po niya, yung kamukha po niyang mixture is yung parang pancake po talaga. So, sa tingin ko, kulang pa ng konti. Dagdagan pa po natin. Oops. Mahirap naman kung marami masyado ang lalagay. Baka mamaya maging na lang tubig. At maging siyang syrup. Huwag naman sana. Napakahirap nang mag-experiment, no? Mix lang po natin ng mabuti. Yan, sa palagay mo ma, okay na ba yung ganyang consistency? Parang hindi pa. Kulang pa rin Dagdag siya. pa ba natin ng water? Oo. Kasi parang Oo. lagyan mo siya sa hindi pa siya lagyan konti pa. Konting tubig pa. Basta guys, tansyahin po natin ang paglalagay natin ng tubig. Hanggang sa makuha po natin yung tamang consistency, mixture niya, yung lapot, ganun po. Pwede na natin ilagay sa, Yes. kunwari pan ito. Oops, ganyan, ganyan.
maalsa. Nilalagyan mo ng water. So, konti na lang. Last na lang siguro to. Okay. Ayun ma, okay na? Okay na siya. Pwede na siya. Tara. Punta na tayo doon. Ayan po. Try na natin. Kapag ganito po yung ano niya, yung consistency niya. Ayan po. Para siyang pancake po na pancake po. Ayan, pwede na po siyang iluto. Experiment ka. Ang hirap ng experiment natin. At ito po, magiging na po tayo ng ating pan. Tapos po, maglalagay na po tayo ng mantika. Mantika. Konti lang po. Ayan. Ito po siya. And then, Tapos po, kalat lang ng ikalat po konti. natin. Ha? Kalat lang ng konti. Pero sa ordinaryong kawali ma, pwede ba tong iluto? O mas maganda yung meron kang... Pwede. Kaya lang ang problema, kailangan mo na lagyan ng dahon ng saging. Para hindi kagad masunog ang ating darak mais pancake. Sana naman. Okay ka. Ayan po ang ating Pwede na natin siya. ayan po, i-check po natin Konti pa. ang ating darak mais pancake. Hindi ba ito mahirap iluto ma? Mahirap nga. Mahirap siyang Hindi ko alam kung pwede iluto. na siyang So, ibalik. ang ating experiment kumbaga po trial pa lang po namin. Susubukan po namin kung Pwede. po talaga siyang Parang gawing pancake. parang pancake. Oops, sandali lang. Iaangat ko siya ng konti. Para hindi pa siya. Konti pa siya. Konti pa. Yan po, at i-check po natin kung pwede na po siyang baliktarin po. Guys, kapag ganito na po ang ating pancake is okay na po. Luto na po siya. At eto na po at ating hahanguin. Hello guys, ito po ang ating finished product. Ang ating darak mais pancake. Ayan po. Ayan po, luto na po. Promise guys, masarap siya. Pwede siyang gawing pancake. Ayan po. Thank you guys sa pagsuporta tsaka sa panonood sa aking vlog. Maraming salamat po. Please like and subscribe. Thank you so much guys.